Magandang hapon. Dito pala ako sa Tawala. Check natin kung ano itsura na Tawala ngayon. Yung Alona Beach natin. So, stay tuned. So, ito na yung forma ng Alona Beach ngayon, guys. Sa bandang dyan, yun yung Highland Resort. Tsaka yung sa ibabaw, Amorita. Yung mga bato-bato doon. Amorita yan. So, yun yung situation dito. Walang guest. Hello, doggy. Chihuahua. May chihuahua doon, oh. So, dito yung sa kabilang side. Diyan. Yan yung situation ng Alona Beach natin. Yan, Alona Beach natin yan. So, ito yung sikat dito sa Bohol sa Panglao. So, kita sana yung sunset doon pero wala. Medyo may ambon. So guys, ngayon, dito na ako sa Tawala. Unti-unti nang bumabangon yun. Tourism natin dito sa Bohol. Sana magtuloy-tuloy. Meron maraming locals. Locals yung marami natin ngayon dito. Mga Tagalog din. Pero konti lang. Parang ito lang yung open, guys. May pa-music na. Alona Q pala yan. Yun lang yung open dito. Guys, thanks for watching this video. Check lang natin yung Alona kung ano yung situation nila dito. So, thank you for watching, guys. See you sa next vlog. What you got?